Ayan guys, iluto na po natin ng tofu. Hayaan lang natin maging crispy ang ating tofu, tapos okay na. Ayan guys, crispy na po ang ating tofu at golden brown na siya. Ayan na po ang ating tinapa flakes. Ready na po siya. Ayan, i-boil lang po natin ng ating mga seafood, hipon at squid or pusit. Nagsama-sama ko na sila guys para minsan ang maluto yung ating mga ingredients. Ayan guys, pwede na po nating iahon yung ating seafood. Ayan, para wag po natin masyadong i-boil para hindi siya matigas. Pag na-boil po siya kasi ng matagal, titigas po yung ating mga seafood. Guys, welcome back to my channel. Ang menu for natin for today is Pancit Palabok. Magluluto po tayo ng Pancit Palabok dahil yun po ang ating request ng isa sa mga ating mga kaibigan. At ito po ang ating mga ingredients. Siyempre, hindi mawawala ang garlic. Meron din tayong onions. Gagamit din tayo ng salt to taste, shrimp cubes, black pepper, at gagamit din tayo guys ng fish sauce. So lalagyan din natin ng flour. Siyempre may lemon tayo guys. Pwede rin kayong gumamit ng kahit anong pampaasim or kalamansi. Mas mabuti kung meron ka dyang kalamansi. Gamit din tayo ng boiled egg, spring onions or scallions, pork, giniling na pork guys. So binoil ko na po tong pork natin. Ayan. So pwede igigisa pa natin siya mamaya. Ito po yung ating tinapa flakes. Ito po yung ginawa natin kanina. Siyempre, hindi mawawala ang chicharon. Gagamit din tayo ng tofu. Ito rin po yung prinito ko kanina. Ginawa ko siyang golden brown para medyo crispy siya pag kinain natin. Lalagyan din natin siya ng tahong. Ayan, at meron din tayo ditong siyempre yung squid at shrimp na binoil natin kanina. At siyempre, yung ating anato seed. Ayan, dinilute ko lang kanina siya guys. Ayan. Siguraduhin natin diluted siya para pag sinabay natin siya sa ating lutuin mamaya is hindi siya magdikit-dikit. Okay guys. Ito atin guys yung ating pancit bihon. Ibababad lang natin siya sa warm water. Ayan, so mga 10 minutes pwede na natin siyang iahon. Tapos pakukuloan natin ng kahit na 2 to 3 minutes. Ayan guys, kompleto na po ang ating mga ingredients. So tara at lutuin na natin itong mga to. At ako'y gutom na. Painitin lang natin yung pan at ilagay na natin yung oil. Ang ginamit ko nga palang oil dito guys is olive oil. Ayan, painit lang natin yung konti. Tapos lagyan na natin yung garlic. Lagyan
lang natin sabay yung onion guys. Yan, spray lang natin. Ayan lang natin siyang maluto hanggang sa mag-golden brown. Ayan guys, ilagay na po natin yung pork giniling. Pagkalagay lang natin lahat. Pwede na rin po natin ilagay ang paminta, black pepper. Ayan, tapos ihalo na po natin siya hanggang sa masote po ang ating pork. Ayan, sige lang guys. Tapos ayan lang po natin siya guys. Sunod na natin yung tahong guys. Ayan. Tapos haluin lang po natin hanggang sa maluto na rin yung tahong natin guys. Ayan, suti-suti lang po natin hanggang sa maluto silang lahat. Pagkaluto na, lagyan natin fish sauce. Tapos haluin na natin guys. Ayan, suti lang natin para yung alat ng fish sauce natin is mamix sa ating. Ayan. So guys, pwede natin ilagay yung shrimp cube. Ayan, nilalagyan ko ng shrimp cube guys para buong buo yung lasa ng ating pancit palabok. Ayan, ihalo lang natin ng konti. Tapos pwede na natin lagyan ng tubig. So ang nilagay kong tubig guys is yung boiling water na para mabilis siyang kumulo. Pwede nyo rin lagyan ng normal water. Depende po sa inyo yan. Nilagyan ko ng mainit na tubig para mabilis siyang kumulo. Ayan guys, kitang kita nyo naman at kumukulo na siya. Haluin lang natin. Ayan, para ma-mix yung ating mga ingredients. Ayan, so ilalagay na po natin yung ating aswete. So habang nilalagay yung aswete guys, kailangan dahan-dahan nating hinahalo kasi pwedeng magbuo-buo yung ating mixture. Nilagyan ko na kasi siya ng flour, kaya dapat hinahalo siya ng dahan-dahan. Guys, so dahan-dahan lang pong paghalo para hindi tumalsik at para hindi kayo mapasok. Yan, haluin lang po ng haluin hanggang sa mag-thick yung ating sauce. Ayan, so ang ginamit kong powder dyan guys, yung annatto seed powder. Ayan, i-mix nyo lang po yan guys para hindi magbuo-buo yung ating sauce. Dahan-dahan nyo lang pong i-mix hanggang sa maging thick na po yung ating sauce. Ayan guys, pwede nyo rin lagyan ng salt. Depende po pag matabang pa po yung panlasa nyo, dagdagan ng salt guys. Ayan po. Tapos i-mix ulit natin ng dahan-dahan. Ayan, malapit na pong maluto ang ating sauce. Dahan-dahan lang po para maging thick yung ating sauce. Ayan, para ma-perfect natin yung ating sauce. Ayan, so pwede na natin ilagay yung ating binoil na shrimp at squid. Ayan, dahan-dahan pa rin po guys. Ayan, ihalo ulit natin ng dahan-dahan lang. Tuloy-tuloy lang po ang paghalo ng ating sauce guys para hindi siya masunog.
Ayan guys, nga pala nilagyan ko rin siya ng fresh na egg. Kung nakikita nyo yung puti-puti na yun guys, yan, fresh egg po yan. Yan, ihalo lang po natin ng dahan-dahan ulit. Okay guys, ito na po yung ating pancit palabok. At yung nagawa nating pancit bihon, tsaka yung palabok sauce natin. So lalagyan natin ng toppings. Sunod natin ilagay is yung tofu. Ayan. Sunod naman natin yung egg natin guys. Nadurog na siya guys. Tapos isusunod natin yung tinapa flakes. Yan. Depende sa inyo guys kung gusto nyo mas marami ng ilalagay. Tapos isusunod na natin yung ating onion leaves. Napakaganda guys, di ba? Tapos susunod na natin tong chicharon. At guys, meron akong sineparate kanina na seafood. Designan lang natin. Ayan, napakasarap guys. Ayan na po. Siyempre, lalagyan natin ng lemon or kung may kalamansi kayo dyan, pwede po. Po ang ating finished product na palabok. At ito na po ang ating pancit palabok. Yan, lagyan natin lemon. Lemon ang ginamit ko guys kasi dito sa lugar namin walang kalamansi. Yan, haluin muna natin. Yan, tikman na natin ang ating pancit palabok. Walang subo. Saktong-sakto po yung ating timpla guys. Pwede nyo gayahin yung aking version kung gusto nyo lang. So kain muna tayo guys.
guys, at dyan na po nagtatapos ang ating munting vlog. Ayan, so sana sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. I-click nyo na rin po ang tiny bell para ma-update po kayo sa mga susunod ko pang i-upload na mga videos. Ayan, so hanggang sa muli, laging nagtatandaan na inyaki TV is in the house. Bye!